matik samnara mga sakpido. Lay na na, samnara sakpido. Ato to Rosedo, sakta ka ba ahang ba siya ise? Ay ginushidara ba ibong lay kidra ba yung nam suren? Makakaloy na na siya pinakibay siya ise ni maragdag kaya pa ni Tulol ng Jagger. Ready, go. Ready? 1, 2, 3.